Welcome back po sa ating YouTube channel. So nandito po tayo ngayon sa Forest Area of the Caraga State University Main Campus. Ang topic po natin ngayon is kung paano nga ba mag-divide ng any numbers in less than 10 seconds. So without any further ado, simula na po natin. Okay, so let's start by dividing any number by 2. So ang gagawin po natin ngayon is gagamitin natin yung pinakamabilis na technique or pinakamabilis na paraan para makatipid tayo ng oras. Kasi po ang goal natin dito is mapabilis talaga yung pagsagot. So dito sa halimbawa natin, 57 divided by 2, ang gagawin lang po natin is paghiwalayin natin si 50 and 7. Grabe naman yung salitang paghiwalayin. Oso pa naman ngayon katnil naghiwalay, di ba? So sige, balik po tayo sa ating topic. Kapag nahiwalay na po kasi natin si 50 and 7, mas madali po kasi nating ma-divide yung 50 by 2, di ba? 50 divided by 2 that is 25 and 7 divided by 2 or kalahati ng 7, that is 3.5. Then, i-add lang po natin si 25 and 3.5, that is 28.5. So, 28.5 pala ang sagot. So, punta na tayo sa ating next example. Wala nang paligoy-ligoy pa. Ano bang hinihintay natin dito po, Sas? So, next, 167 divided by 2. So, paano ba i-divide ng mabilisan? So, kagaya ng ginawa natin kanina, paghiwalayin ulit, no? So, let's break them down. So, 160 and 7. Si 160, mas madaling i-divide kay 2, di ba? 160 divided by 2, kalahati, di ba? 80. Kalahati ng 7, 3.5 ulit. So, that means 80 plus 3.5 and that is 83.5. So, wala nang paligoy-ligoy pa. Punta na po tayo sa ating next example. So, we have 519 divided by 2. So, again, paghiwalayin si 500 and 19. So, ibig sabihin po nito, kalahati ni 500, that is 250. Then, kalahati ni 19, that is 9.5. So, therefore, 250 plus 9.5, and that is 259.5. Yan na po yung sagot. So, let's have our last example for dividing a number by 2. 2,093 divided by 2. So, again, paghiwalayin po natin yung mga madaling i-divide kay 2. So, 2,000 plus 90 plus 3. So, that is 2,093 pa rin. So, kalahati ni 2,000, that is 1,000. Kalahati ni 90, that is 45. Kalahati ni 3, that is 1.5. So, i-add agad yung tatlong ito. So, 1,000 plus 45 plus 1.5 and that is 1,046.5. So, now let's move to dividing a number by 3. Let's have our first example. 2607 divided by 3. Okay, so quick recall muna tayo ano? Sabi po kasi sa divisibility rule, a number is divisible by 3 if and only if the sum of all the digits are divisible by 3. So ibig sabihin kapag i-add daw lahat ng digits, tapos yung sum divisible by 3, then that number is also divisible by 3. So ito, halimbawa, 2,607. 2 plus 6, and that is equal to 8, plus 7, and that is equal to 15. Is 15 divisible by 3? Yes, that is 5, di ba? So ibig sabihin, this number is also divisible by 3. Yung result pala is a whole number, walang decimal, kasi divisible siya by 3. So, same process pa rin po ano, paghiwalayin po natin para mas madali po nating ma-divide. So, let's try 2,400 plus 207. Since 2,400 divisible siya by 3, kasi ang sum of all its digits is divisible by 3. 2 plus 4, 6 divided by 3, that is 2. That means mas madali natin siyang ma-divide. So, 2,400 divided by 3, ilan po? Yes, parang ganito lang yan. 24 divided by 3 that is 8. dagdag lang tayo ng dalawang zeros. that means 800. dito naman tayo sa 207. so 207 divided by 3. ang tanong 207 divisible ba siya by 3? yes. since the sum of all its digits is divisible by 3. 2 plus 7 that is 9 divided by 3 and that is 3. now 207 divided by 3. So, ganito po ang gagawin. 20 divided by 3, and that is 6. Kasi 6 times 3, 18 na. So, may sobrang 2. So, yung 2, ilagay natin dito kay 7. So, magiging 27 na. So, 27 divided by 3, and that is equal to 9. So, 869 yung sagot. Ang kinakailangan po kasi dito is practice. Kinakailangan mahasa ninyo ang inyong mga sarili kung paano magsagot nang mga basic or fundamentals of mathematics yun yung mahalaga kasi kapag maganda yung foundation niyo sa mga simple or basic na mga bagay-bagay sa mathematics madali na lang po yung mga complex problems so now let's have our next example 426 divided by 3 so ang gagawin po natin again is paghiwalayin so 420 plus 6 divided by 3. So si 420 divisible siya by 3 kasi ang sum of all its digits divisible by 3. 4 plus 2, 6 plus 0 and that is 6 divided by 3 and that is 2. So divisible yung lahat ng digits ni 420 by 3. So ibig sabihin po nito, whole number ang result kapag i-divide natin si 3 kay 420. So parang ganito lang yan. 42 divided by 3. And that is equal to 14. Then, idagdag lang po natin itong 0 at magiging 140. Dito naman, 6 divided by 3 and that is equal to 2. So, ibig sabihin po nito, 140 plus 2 and that is equal to 142. Ito na po yung sagot. Kasi po sa division, mas madali talagang i-divide kapag na-breakdown na natin into smaller numbers. Katulad po nito, 6 divided by 3. Diba mas madali nating divide So now let's have our last example for a number divided by 3. 3,245 divided by 3. Feel free to pause the video and try to answer this one. Okay, so now let's break down into smaller numbers. So this will become 3,000 plus 240 plus 5. divided by 3. So, di ba mas madali na po natin siyang ma-mental calculate? 3,000 divided by 3, that is 1,000. Plus, dito naman, 240 divided by 3, parang ganito lang yan. 24 divided by 3, that is equal to 8. Idagdag lang natin si 0, so magiging 80 na. At meron pa po, plus 5 divided by 3. And as what we can observe, the numerator is greater than its denominator. Ibig sabihin, the answer is greater than 1 but not more than 2. Bakit ko po nasabi na hindi siya lalagpas ni 2? Kasi 3 times 2, 6 na, lagpas na ni 5. So, 1 point something lang yan, in between 1 and 2. And as what we can see, maliit na po yung mga numbers. So, mas madali na nating ma-divide. So, 5 divided by 3, that is 1. 1 times 3, that is 3. Subtract natin 5 minus 3, that is 2. Add tayo ng 0. Bring down 0. So 20 divided by 3, that is equal to 6. 6 times 3, that is 18. 20 minus 18, that is 2. Add tayo ng 0 ulit. Bring down 0. So 20 divided by 3, that is 6. 6 times 3, 18 ulit. So 20 minus 18, that is 2. So bring down 0 na naman. So 20 divided by 3, that is 6 again. 6 times 3, that is 18. So, repeating siya. So, the answer is 1.66. So, this only means that 1,000 plus 80 plus 1.66 or pwede po natin i-round off 1.67. So, the final answer is 1,081.67. Actually po, yung ganitong klaseng pag-divide ng mga numbers is a sort of review na lang. Kasi nga elementary pa lang, nagsimula na po tayong mag-divide ng mga numbers. So, mahalaga talaga na ma-master ang basic and fundamentals para mas mapadali yung pag-solve natin ng mga complex na problems. Especially sa mga entrance examinations or any government examinations. Especially kapag may time, yun yung halagay. Eh. Mapabilis yung pag-solve kasi nga ang kalaban is oras. Okay, so now let's proceed with a e number divided by 4. Let's have our first example. 99 divided by 4. Okay, so same process. Paghiwahiwalayin po natin into smaller numbers para mas mapadali po ang pag-solve natin. So, we have 96 plus 3 divided by 4. At ganito naman po ang gawin para mapabilis tayo sa pag-divide. 9 divided by 4 and that is equal to 2. Remainder 1. So itabi lang po natin si 1 kay 6 at magiging 16 na ito. 16 divided by 4 and that is equal to 4. So 24 pala yung sagot ni 96 divided by 4. Dito naman, 3 fourth, as we all know, 3 fourth or 3 over 4 is just 0.75. So therefore, 24 plus 0.75 is equal to 24.75. This is the final answer. By the way, mas maganda rin po kung na-memorize nyo na yung mga basic fractions na ito, kung ano yung mga katumbas na decimal form nila. At kung hindi nyo pa po napanood yung video natin kung paano nga ba i-convert ang decimal to fraction by just mental calculation, just check the description box below for the link of the video. And now, let's proceed with our next example. 514 divided by 4. The best technique din po dito is i-divide 2 muna natin. At kapag may result na, divide 2 na naman ulit. Kasi mas madali po natin makuha kapag divide 2 lang. Siyempre, kalahati lang ng number yung result. So, kumbaga po ganito yung mangyayari. Pero mas maganda pala, hatiin muna natin yung 514 para mas madali natin siyang ma-divide, no? So, we have 500 plus 14 divided by 2. So, kalahati ni 500 to 50 plus kalahati ni 14 that is 7, so we have 257. At divide 2 na naman ulit. Kasi divide 4, di ba? So kinakailangan dalawang beses tayong mag-divide 2. So ibig sabihin kunin pa natin ang kalahati ni 257. So paghiwalay na naman natin 250 plus 7. So kalahati ni 250 that is 125. Kalahati ng 7 that is 3.5. So 125 plus 3.5 that is 128.5. So, this is the final answer. So, ganun lang po kasimple yung procedure natin. So, next, let's have our last example for dividing a number by 4. 1,165 divided by 4. So, ganito. Paghiwahiwalayin muna natin into smaller number, yung madali nating mas pat yung kalahate, kasi divide to muna tayo, di ba? So, we have 1,000 plus 160 plus 5. So, kalahati ni 1,000, that is 500. Kalahati ni 160, that is 80. Kalahati ni 5, that is 2.5. Now, add natin yan tatlo. 500 plus 80 plus 2.5, that is 582.5. Divide 2 na naman ulit kasi divide 4 yung kinakailangan natin, di ba? So, kalahati ni 582.5 ang kailangan natin. So, now, paghiwahiwalay na naman natin. So, now, kalahati ni 500, that is 250 kalahati ni 80 that is 40, kalahati ni 2.5 that is 1.25. So 250 plus 40 that is 290 plus 1.5 that is 291.25. So ito na po yung sagot. I hope that makes sense. So now let's proceed with dividing a number by 5. Let's have our first example. 62 divided by 5. Okay, let's break this down. So we have 60 plus 2 divided by 5. 60 divided by 5 and that is 12 plus 2 divided by 5. Now, kapag ka ganito naman po, ang gagawin lang natin is magdagdag tayo ng 0 sa numerator para mas madali po nating ma-divide. So this will become 20 divided by 5 and that is equal to 4. Ngayon, since nagdagdag tayo ng 0, so kinakailangan natin maibalik na matanggal si 0 by just moving the decimal point from right to left, so this will become 0.4, so therefore 12 plus 0.4 and that is equal to 12.4, so ito na po yung sagot ni 62 divided by 5. ngayon baka may magtatanong naman po kung bakit one movement lang ang ginawa natin sa decimal point from right to left, kasi one zero lang yung ating nilagay sa numerator, pero kapag two zeros na two movements, pag three zeros, three movements, and so on. So, magbibigay ako ng isang halimbawa pano para makita talaga natin katulad nito. So, let's say 3 divided by 5. So, dagdagan natin ng zero, yung numerator, and this will become 30 divided by 5, and that is equal to 6. Now, isang zero ang nilagay natin sa numerator, that means one movement from right to left sa result. So, that is 0.6. So, last na lang para talaga maintindihan po natin. So, let's say 7 divided by 5. Now, dagdagan natin ng 0 sa numerator and this will become 70 divided by 5. 70 divided by 5 that is equal to 14. Now, isang 0 ang dinagdag natin, that means one movement from right to left. So, this will become 1.4. So, ito na po yung sagot ni 7 divided by 5. Next example, 1,382 divided by 5. So now, let's break this down. 1,000 plus 380 plus 2 divided by 5. Now, we have 1,000 divided by 5 and that is equal to 200. 380 divided by 5, ganito po ang gagawin. 38 divided by 5 and that is equal to 7. Kasi po, 7 times 5, that is 35. So, may remainder na 3. Idikit po natin dito kay 0. So, 30 divided by 5 and that is equal to 6. Therefore, 380 divided by 5 and that is 76. 2 divided by 5, magdagdag lang po tayo ng 0 sa numerator and this will become 20 divided by 5 which is equal to 4. Then, 1 movement from right to left kasi nagdagdag tayo ng 0 sa numerator. So, that means 0.4. So, ngayon, i-add po natin itong tatlo. 200 plus 76 plus 0.4. And that is equal to 276.4. At ito na po yung sagot. Okay, so yan lang po muna sa ngayon. Pero magbibigay pa po ako ng additional tips and tricks sa next video upload natin on how to easily convert fraction to decimal. And by the way, before we'll end this video, let us check your understanding. And that's all for this video and I hope you've learned something new today. At kung bago ka pa lang po sa ating channel, huwag kalimutang mag-subscribe, like, and share this video to your friends. Hope to see you next time. Bye for now.